Saing! Kaya na guys, kain na. Kain tayo palm oil. Yun guys, pag sa bukid ka, Pagpapoy mo, palm oil. bunga ng palm oil. Hindi nga sila ba itong ano mo? Hindi ka. No. Bunga ng palm oil. Hindi ka. Mas. Bura pa lahat ng tugtog. Ayun, yung magdaan. Salta kan? Ang lakas naman. Luya pa ng ulo. Dede. Aray. Sakit. Lasa po eh. Gulay na, gulay. Yan yung tanong na. Sana. Magpait yan. Dito? Oo, sabi mo na. Sige na yan. Kalibiti ka ba?
Ay! Sorry guys. Tubig. Maggulay tayo ngayon guys. Tubigan ko na. Panangalaan namin ay gulay. Isang baso na siguro. Thanks. Galing yun sabi niya. Saan galing yun? Hulog lang. Asin. Okay. Okay. Dissolve. Ito. Ah. Dahil yung magic sarap na. Ayun. Okay. Ano lang? Kahit mo dyan. Pwede. So may plastic dami. Sarap. Kain na mga katabs. Hoy! Kain! Ano? Kaya na nga. Kuya, galaw. Galaba pa. Galaba. Bandera. Ay, dapat tayo dito. Paksiw. Sino adobo? Ano ba ito? Paksiw. Sarap. Lahat.